Ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Yassi's Secret File. Si Yassi na nabuntis ng kanyang ex-boyfriend pero hindi niya na makontak at ayaw niya ring kontakin dahil sa galit niyang naramdaman dito nang malaman niyang siya'y niloloko. At ang matindi pa nito ay pinerahan lang siya nito. Hanggang sa nagkamabutihan sila ng kaibigan ng kanyang tatay na itago natin sa pangalang Sam. At itong Sam na ito ay parang hindi half of his age. Para multiply by 2 her age. Yun, dagdagan pa ng onte. Yun yung total age ng kanyang naging partner in life. At dahil nga nagkainlaban sila, tinanggap ni Sam ang pinagbubuntis ng ating secret file sender sa ibang lalaki hanggang sa fast forward 10 years na sila. Meron na nga silang panganay and at the same time meron pang naging biological child. As in silang dalawa. Pero yung bata daw na panganay ay ipinaapelido doon sa lalaki kay Sam. Ayan. So walang kaalam-alam. Yung panganay nilang 10 years old ngayon tungkol sa totoong pagkatao niya. Na kung sino talaga yung biological father niya. Kasi sa birth certificate malamang ang nakalagay na biological father niya ay etong si Sam. Hindi yung naging ex-boyfriend ng ating secret file sender. So does it really matter? Meron bang bigat kung sakaling sabihin ang katotohanan o hindi sabihin ang tunay na pagkatao ng panganay? Well, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni John Rick Sulte. OMG! Naalala ko tuloy ang ex-girlfriend ko 10 years ago. Humiram sa akin ng pamasahe pa uwi ng Davao. Sabi sa akin babayaran daw ako pag nakabalik siya rito. Kaso, ang nangyari hindi na siya bumalik ng Maynila at pagdating ng Davao ay binlock niya ako sa FB ko. Sa'yo ate, hindi mo ginamit ang utak mo, puso mo ang ginamit mo. Nagpakatanga ka at nabuntis ka. Pumatol ko tuloy sa matanda. Kawawa naman yung lalaking pinili ka. Inako niya ang babing hindi naman sa kanya. Sana ay maging okay kayo sa dulo. Pabati po sa Liliw, Laguna. Good luck sa laban. Mamaya 3 hits. God bless you from John Rick Sulte. Ibang klase ka naman, John Rick Sulte. Parang ang saya-saya naman ng sender namin pero yung comment mo parang ang dami niya tuloy naging problema.
Anyway, ito naman sabi ni JRG Manaleze. Shout out DJ Rocky. Gusto ko lang sabihin na single pa po ako. Baka naman gusto ng ibang tagapakinig nating pineperahan lang dyan na mahalin ako. Promise, di ko kayo peperahan. Konti lang. Charot with harot. Oy, grabe naman yung comment na yun. Hindi dapat na mamera ng partner. Dapat sa partner minamahal, ginagastusan. Diba? Pero kung passenger princess ka, dapat lang na receiving ka lang. Tapos ang giving mo sa kanya, hug, kiss, affection, and love. Charot eh, darot. Anyway, ito pa sabi ni Bernard Laureas. Ang importante, mahal ka ng tapat. Tanggap niya ang nakaraan mo. Kahit ano pa ito. Age doesn't matter. Only ang nagmamatter ay yung pag-ibig na dapat tapat sa iyo. Wala hanapin ng bata ang biological father niya. Pero ang pagmamahal ng isang taong hindi niya tunay na ama ay malaking bigat yun sa bata. Siguro darating din yung pagkakataon na posibleng malaman ng bata ang totoong ama niya. Shoutout po kay Dorothy Marie Gamilan at sa lahat ng mga taga Iloilo from Bernard Laureas. Uy, thank you so much. Posibleng hanapin ng bata ang kanyang tunay na ama. Paano niya hahanapin? Wala nga siyang idea na hindi naman niya tunay na ama yun. Unless may mag-splok sa kanya ng ibang tao or unless mangyari sa kanya yung mga nangyayari sa teleserye. Yung, kunwari, na aksidente, ganyan. O kaya may nangyaring something sa sa health nung bata. Tapos kinakailangang salinan ng dugo. Yung ganun. Tapos wala sa mga magulang niya yung compatible sa dugo niya. Yung ganun ba? Yun, posible. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon na porke hindi compatible yung dugo ng mag-ama o mag-ina, ibig sabihin, hindi na tunay na anak. Meron talagang, basta merong computation yan, tsaka merong, formula, 'di ba? Kaya nga hindi ako hindi nga ako nursing o kaya tech or whatever. Oo, nag-mascom ako. Kasi alam kong medyo madugo yung mga ganyan. Hindi kinakaya ng brain cells ko. Nagsha-shutdown siya. Kaya ayokong pakomplikahin yung buhay ko. Kahit nga numbers parang nagsha-shutdown na yung utak ko. Parang may 1, 2, 3, 4. Parang OMG, it's not working. Ganun. Anyway, ato naman ang sabi ni Keisuke Sato. Good afternoon, DJ Rocky. Grabe ang pag-ibig. Parang tatay mo na yun. Sa mga thunders dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Makakahanap pa kayo ng 19 years old. Grabe naman yung comment na yun, yung 19 years old. Sa bagay, dami nga dyan eh. Shoutout po. And we missed you, DJ Rocky sa live. Ito naman, isang araw lang ako nawala sa live eh. I mean, sa video lang. Dito pa rin naman ako kahapon eh. Miss you na agad. Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo ni Pakasum Sultan. For me, it's much better to keep it a secret for life. Para sa anak nila. Oh, bakit? Okay, wala namang tatay. Wala naman yung tatay talaga nung bata, nung manganak siya. Kaya wag na lang sabihin. Ibaon sa lupa ang sikreto, yun lamang po pabate sa KSA nakikinig kami while working. Uy, thank you very much, Pakasum Sultan. Eto pa sabi ni Ernesto Nogiboy Atcha Jr.
Bakit naman kasi sa daming lalaking nanligaw sa'yo, doon ka pa napunta, doon sa lalaking irresponsable? Buti na lang hindi ka nawala ng pag-asa at may lalaking dumating sa buhay mo na responsable, tanggap ang anak mo. Congrats sa iyong success. From Ernesto Nogiboy Acha Jr. Eto pa sabi ni Charles Sancho, egol ka dyan, Sander. Payag ka nung ginagawa kang instant sugar mommy, not his lover. Buti na lang hiniwalayan mo ang lalaking yon. Yikes, gusto mo ng pera at gusto ring ibang babae. Kulang na lang maghanap pa rin siya or maghanap siya ng sugar daddy para mayaman na. Pumangit siya lalo dahil sa pagloloko niya. Hindi nga natin alam kung kung pangit Pangit ugali for sure. Pero kung sa bagay kahit pogi, pumapangit talaga pag manloloko no? Hi po kay Gab Villeta. Actually, may nag-message pa nawala lang yung message na isa. Ayan, Dan. Nakita ko yun. Ayun, si Mayumi. Ayan. Sabi ni Mayumi dito. Eto, sound advice talaga to. Ang bata mo pa sa 19 years old, secret file sender para maging sugar mommy. Pero sabi nga ni Yasi, your past does not define your future. Ang importante na hanap mo na yung totoong taong tatanggapin at mamahalin ka, pati ang bagaheng dala mo. Kung ako rin siguro ang nasa kalagayan mo, mas gusto kong manatili yung sikreto kasi masaya na yung kasalukuyan nyo Kung may peace of mind ka at hindi bumabagabag sa iyong katotohanan, okay lang na panindigan mo na yan. Ang mahirap lang dyan kung may biglang maghabol, pero I doubt naman sa part ng lalaki. Sa panganganay mo siguro kapag nalaman naman niya, nasa sa kanya na yan kung paano niya matatanggap at mapoproseso ang emosyon niya. Pero wala pa naman kayo sa ganyang sitwasyon, kaya seal the secret tightly. Charot lang po. Happy Tuesday sa lahat po ng mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Thank you so much sa lahat po ng mga nagkomento. Ang dami pa pong nag-share ng kanilang mga insights, thoughts sa ating secret file for this afternoon. Hati po ang buong bayan tungkol sa desisyon ng ating secret file sender na ibaon hanggang kamatayan ang buong pagkatao ng kanyang panganay versus sabihin ang katotohanan. What for? Kung sabihin yung katotohanan. Actually, yun yung tanong Yun lagi yung tanong. And kung dalawa lang kayo nakakaalam, parang wala ring sense Diba? Sino mag-i-splok na hindi talaga biological child nung Sam, yung panganay nyo? Alam mo yon? Paano ko nga ba pipili between the truth will set you free and some things are better left unsaid? Paano ka ba pipili dun sa dalawang yun? Kung yung some things are better left unsaid ay nakapagbibigay naman sa inyo ng kapayapaan, ng kaginhawaan, ng kasiyahan. Tapos yung the truth will set you free, hindi naman guaranteed makapagbibigay nun sa inyo. Pwede mong sabihin, pero garantisado ba na naaayon pa rin sa kagustuhan ninyo yung magiging response ng anak ninyo just in case na sabihin nyo ang katotohanan? Pinagulo lalo yung utak, no? Charot, tuwid, harot. Well, sabi nga kanina ni Mayumi, if natagpuan mo yung kapayapaan sa desisyon ninyong mag-asawa, or natagpuan ninyo yung kapayapaan sa desisyon ninyong mag-asawa, na ibaon na lang sa limot yung totoong pagkatao ng panganay ninyo, then so be it. Pero kung palagay mo, gusto mong gusto nyong ibigay yung talagang totoo lang, black and white sa panganay ninyo, then ibigay ninyo. Kayo ang mga magulang niya at kayo lang makapagsasabi kung ano
yung talagang nararapat para sa anak ninyo. You've gone so far at marami ka ng isinakripisyo, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa anak mo, sa pamilya ninyo, sa mga anak ninyo. And I know you are a good mom. Hindi hadlang edad, hindi hadlang ang estado sa buhay, tsareng. Para mahanap mo talaga yung totoong tao na magmamahal ng tapat sa iyo, tatanggapin kung ano man yung nakaraan mo. Mahirap makahanap nung ganun, yung tanggap lahat sa nakaraan mo. At pipiliin ka sa kasalukuyan at patuloy kang pipiliin magpakailanman. So, i-treasure nyo na lang yung bawat pagkakataon na meron kayo na mahalin ang bawat isa. Kasi, life is short. At ang purpose natin sa mundong ito ay magmahal. Ikaw bilang nanay, si Sam bilang tatay, bilang asawa, bilang guardian, bilang kaibigan. You have so much shoes to fill, or too many shoes to fill. So, yeah. Just do what you think is best for you and for your family. Sa mga kabisyo naman po natin out there na gusto mag-share ng kadalang secrets, share to me rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Law Radio. This is Yasin's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!